Rose? Kumusta naman ka, Rose? Sayod baka nga hiningal na kayo ko sa iyo, ma'am. Ba't ka tumibiyaan? Sorry, Jack. Tapos magkakatuman tayo. Sayod baka Rose nga grabe pagkastos na ako. Wala ko nakahuman. Wala kayo ko sa iyo. Ang puso labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit na hubog mo Sorry, Jack.